sa tanan. Ako din si Kim. Ako ulit si Abdul. And we're the Carb Brothers! Nata diri karon para buhaton na sa dang ato ang another vlog, which is Of course, magkaon mi og burger. We have 20 pieces diri nga burger. Kauno na mo within 8 minutes. yes, within 8 minutes. So wala ang challenge namo for ourselves. Alright, so dili na to padugayon and let's start. So karon iset namo ang timer to 8 minutes. Dara, So, hopefully maklaro 8 minutes ninyo. mo, hopefully maklaro ninyo. Ana. So, in 3, 2, 1, let's start. 8 minutes. Let's go. Wala ba quick fun with to? Lubos pas ka mo kaon. Kaya 8 minutes lang. Ano siya? Nagsugod din ka sa cheese. Alam ko ba yung cheese na ito? Dapat nagsugod ka sa regular. Papahadi sa loob. Ganahan ko kaya sa dry. One burger down. Tuna. 4. 18 more to go. Nagsisi ako madagan ka. Pero lang siya. Mga 1 minute na guluto. Time check. Ako daw. 2 minutes na. Oh my god! Cancel. 6 minutes 20 seconds left. Okay, 3 na burgers. 3 na ka-burgers. Nga gano'n, nakakain mo. Kung pinakahinga yung kaon. Ang galing mga kami. Yan na. Upat na! Nagawin na meat sweats. Laban mga KaCarbs. My God! One leg ago. Magkanta ka ng 1 little, 2 little, 3 little burgers. 4, little 5, little 6, little 7 little 8. Little 9 little burgers. 10 little 12 little burgers, boy. 5 na to. Kaya ha? Apas ko. Kung nag-contest pa na pwede ko. Nagsisit ko. Nagsisip ko sa mga decisions in life. Six na. It's a taste niya. Pila na. 4 minutes more to go. 4 minutes to go. Pasiun. Kaya kumatukan ko, mamatay ko dito. 6 pa lang. Pila mo ha? Tulo pa lang mo. Tulo? Tulo na. Ikaw pa makapat. Ambo? Basta 6 na. Ang go. Auto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ito na. Kapito na.
So 7 burgers down. 13 more to go. 9 burgers down. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 9. 13. Oh, good go. Stop na. Pamag na mo. Suminis na lang. Oh my God. Muna kabutuhan akong tiyan. Kasi akong tilaok. Kung sunod kayo. Yung katay na sa akong cleavage. No. Taban. Pila na lang. 2 minutes na lang. Let's go. Start na. 2 minutes. More to go. Let's go. No, kaya. Kaya so, ayaw na isipa. Taon tulong dayon. No, kaya. Ano sa madali? Baba! Hindi, mga Spartan star. What is your profession? Oh! Push through. 1 minute and 50 seconds. Akong clip, ang sanyo sa cleavage niya, baba na sa akong bugan. Mag-isod ako sa akong isa na lang. Grabe, wala ka pang paniod to, pero mamurag. Di ba? Wala warm up imong tiyan. Akong singot good pa man. Come on, let's go. Ayun na isipa, kaon na lang, ayun isipa. Wala, ano na lang, 1 minute and 12 seconds. Bragging rights. Isipa, bragging rights, bragging rights. So, kaya. Pagano lang, 59 seconds, let's go. Oh. 40 seconds. 35 seconds. Let's go. 35. Isa pa. Push. No, kaya. Kaya po na. Wala kayong agaw nga weak sa kaon. Let's go. 10 seconds na lang, man. Let's go. No. No, kaya. Kaya na ako para at least makount siya. 3, 2, Wow. 1. Burgers down. Hands up. Kahuman na. Pila na ba yun? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7. Ako nabilin ng iyang nabilin. 7. So, in 8 minutes, 13 lang ito naka-out. Gaya na po naka-answer ay weak. Gina-question na ako kung mga decision sa life. So, actually, kaya man siya kung Kung siya mga ideas, mga conclusion. Kung siya dapat gawin mo na ito para nakaya na ito. dapat ginagmay lang dito akong tubig. I think kailangan na ito ang tubig kaya usahay mo dry up siya sa dire. That was, that was
Ganun kakatawa ka. Dugay, istorya na yun. That was a gastronomical experience. Of course. Amin ako makaya na to, carbs. But, sadly, lisod ay siya. Hindi siya basta-basta. And that's it mga carbs. And we hope nga nag-enjoy mo sa among vlog karon, tapos nag-enjoy mo nagtanaw o giganahan mo og kaon together with us. Of course. Mao naman ang tumong sa among video nga sa inyohang pagkaon, sa inyong eating experience mo sabay mi o maghatag mi og gamay nga craving sa inyo. Yes, that is our goal. And same sa mong ginabuhat sa mga previous vlogs namo, nagyapon mi pa games, which is karon madunggan ninyo ang music kana, and hulaan lang ninyo kung unsa to nga music. And of course, kung appeal mo sa mga 100 comments nga tama ang answer, you will be one of the lucky participants nga pwede makadaog og 50 pesos load. And of course, kung ganahan mo sa mga content so far and you want more contents in the future, hit that subscribe button. And of course, don't forget to click the notification bell para updated ka sa mga new videos. And of course, kung na kay mga thoughts, na kay gusto i-story sa mga, na kay gusto i-shout out, do not forget to comment down below. And ako ulit si Kim. And ako ulit si Abdul. And we are the Carb Brothers!